Sa Pine Sky, clear Monday morning, December 21st, 2025. And welcome once again mga kabalen. So isa na namang road update ang ating ipipicture ngayon. At ito, babalikan natin itong kalsadang ito. Yan. Yan yung ah, Lubao, Santo Tomas, Minalin, Guagua, Sasman, Bypass Road. Yan. O also known as Southern Pampanga Bypass Road. So kung natatandaan nyo, nung huling update natin dito ay parang umuulan-ulan pa yata nun eh. Nung mga may bagyo. At ngayon, titignan natin kung ano na ba yung na-accomplish dito sa project na to. Bali tatagos yan hanggang dun sa NLEX. At dito yung kabila, yan. Tatagos naman yan dun sa may Lubao. Yan. So titignan natin kung ano na ba yung natatapos para may update ko kayo at makita ninyo yung mga road project na ginagawa dito sa Pampanga. Dahil importante nga rin to, kalsada. Isipin mo, hindi ka nadadaan ng MacArthur, hindi ka na matatraffic. Diretso ka na, lalabas na ng Jasa Road. Halimbawa, pupunta ka ng Bataan, mas madali niya. Especially pag nagkaroon na ng entry point dun sa may NLEX. So, yun yung gagawin natin ngayon. So, tara, puntahan na natin. May bagong tinambak na rito, buhangin. Meron na pala siyang dalawang kalsada na asfaltado at merong division sa gitna. At yan naman yung epic na bahay o epic na bodega. Yan o. Picture muna tayo rito. Picturean muna natin. Dito banda. Yung nakikita siya. O kaya, mamaya na lang pagbalik. Pag nandito ka, kitang-kita mo yung mga tower ng Pasur. Doon sa may NLEX yun eh, San Fernando. So itong itong asfaltadong kalsada hanggang dito lang. And then, rough road na. Yan. Hanggang dito natapos. Dito tayo sa kabila. Iba yung hugis ng Arayat dito. Mount Arayat. At yung mga bodega doon, bali, na yon, San Simon. Yung nakita natin dito nung huling update natin ay yung tatlo na yung tulay na nagawa. Diyan, no, napapaligiran ng mga fish pond. Parang medyo mainit na. Ito yung update ngayon. Merong mga sheet pile dito. At saka ito, may ginawa silang dito. Ewan ko kung ano ito. Ayan o. Nakasimento siya dito. Parang siguro sa gilid lalagay yung mga sheet pile. Yun, sa gilid nga. Ito, meron tayong nakikita rito isa. Ito yung update ngayon dito. Naglagay na sila ng ganito. Tapos nandun yung mga sheet pile. So, diretso pa tayo. Na-clear na nila dito kasi dati puro mga damuhan yan eh. Ayun yung mga nila, heavy equipment. Oop!
Kaya, dito hindi pa tayo pwedeng dumaan dito. May mga nakausling ano, bakal. Yun. Ito na yung pangalawang bridge. Tapos meron pang isa doon. Maraming ano rito yan, nagpi-fishing. Yung gamit nila, baril. At saka yung kubo, wala na. Bago na yung quarters nila, oh. Dati kasi kubo yan eh. Ito, yung pangalawang bridge. Mamaya subukan natin makisilong doon. Mainit dito eh. May mga dumadaan naman, oh. Tapos dito, sinara ka. So, pwede naman dumaan kasi may dumaan na mga bata. At saka dito pala, oh, sa asfaltado na. Ayan, oh. So, ito yung update ngayon, no? Kamukha nung bandang unahan na dinaanan natin kanina. Ayan. So, halos konti na lang yan, no? Kasi nakikita mo na yung mga sasakyan doon, yun na yung NLEX. Ah, yun. Ayun yung ano, yung viaduct, oh. Hindi tayo nakarating dito nung last time na nag-update. Pero yung mga nakasabay nating mga fishermen, yung nagpi-fishing, pumunta hanggang dito. Kasi sabi nila medyo pangit yung daan at saka maputik. Ayun. Oh, parang malambot na rito. Ito yung mga equipments nila, oh. Yung tinanong natin doon, yung mga fishermen, ito raw tagos ng ano, ng Quezon Road ng San Simon. Ito. Meron na palang viaduct dito, oh. Ayan, nandiyan na yung tulay. Oops, ang lambot dito. Ayan, hanggang dito. Tapos off limit na doon. Hindi na pwedeng pumasok dyan, no? Yan, no? Nakabang na yung mga poste. Kunan natin ang drone shot. Kaso, hanap lang tayo ng ano, ng medyo malilim. Yan yung update ngayon dito. Punta tayo rito. Magsilong muna tayo. Ang init eh. Dito pala sila nagpapahinga. Tinanggal na yung kubo. Dati may kubo rito eh. Ito yung ilog, oh. Dito karami ang ano eh, namamarilang isda yung mga fishermen. Ganda ng ibon, no? Yan. Nasa lilim na tayo. Pwede na tayo magpalitan.
Tayo magpalipad ng drone at nakita na natin yung kabuuan ng ginagawang kalsadang ito, which is the Lubao, Minalin, Sasmuan, Santo Tomas, Guagua Bypass Road. Yan. Tatagos ito sa limang bayan dito sa may Pampanga. At gaya nga ng sabi ko, magiging madali na yung biyahe kung halimbawa galing ka ng south or north sa Manila, then pupunta ka ng bandang west, bandang Bataan, Zambales, ay hindi mo na kailangang umikot ng dito sa may MacArthur Highway or NLEX ng San Fernando. Dito ka nadadaan pag natapos ito. Ayun o, nakita na natin na ginagawa nito ay viaduct sa may NLEX. Magko-cross ng NLEX yun. And then, yung palang nakita nating mga sheet pile kanina, tapos meron dalawang poste. Ano pala yun? Flood control. Parang kamukha nito. Wala. Yung gagawin nila. Ayun, yung nakita natin dalawang parang mga poste ron, yung parang ganito. Ganito yung shape niya. Kaya pala may mga sheet piles doon. So that's good just kasi marami nang nagbago at maraming nagawa dito sa may ginagawang bypass road na to. Siyempre magiging madali na yung pagbiyahe natin. So ito muna yung latest update natin tungkol sa bypass road na to, which is located here in Santo Tomas kung saan tayo naririto ngayon. So abangan yung susunod nating update, maybe next year na siguro. Hopefully masimentuhan na to at magawa na rin yung tuloy na doon.
na medyo matatagalan kasi gumagalaw, di ba? So once again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Troyland Das is signing out.